mag-alaga ng mga succulent plants. Mama's hobby is planting and gardening. That's my hobby too, but I have much more hobbies. Welcome to Isabel's Adventures. Today, we're gonna do plant leaves propagation! Woo! Mama, teach them what we're gonna do. Ngayon po, ipapakita po namin sa inyo ni Isabel kung paano po natin mapaparami ito ang ating mga succulent sa pamamagitan po ng dahon. Para hindi na po tayo bili ng bili, makakatipid po tayo. Kapag naparami po natin to, pwede rin po nating pang negosyo. Wow! Do you know, Isabel, what this leaf, it will grow like a plant like this? Oh, no! What? Meron pong dalawang paraan ng leaf propagation. Yung isa po through soil at yung isa naman po ay yung through water. Ngayon po, ang unang step na gagawin po natin kung paano po yung tamang paraan ng pagtatanggal ng dahon. Sa pagtatanggal po ng dahon, kailangan doon po tayo kukuha sa pinaka-bottom kasi yung po yung mature leaf. Tapos, kailangan po maingat tayo sa pagtatanggal, side to side. Yan. Ganito po dapat. Dapat po buo yung dahon, huwag siyang mapinasan. Gaya po nito, mapinas. Ito po hindi na po tututubo. Oh no! Ayan na siya. Dapat po ganito. Buo. Tapos po, ang gagawin natin, i-air dry po ito ng 3 to 5 days. Wow! Kailangan po mag-form siya ng kalos. Okay po, i-air dry po natin siya ng 3 to 5 days. So long, right? Para maiwasan po yung pagkasira. Kasi kapag diniretso agad natin ito sa lupa, pwede po siyang masira kasi hindi pa tuyo yung nasugatang parte ng dahon. Masak? Ay, masak! Yung Gaya plant po nito, ito po na air dry na po. Kailangan mag-form ng kalos. Can I hold it? Ganyan po. There's nothing roots. Kailangan po natin siyang i-air dry. Ilagay lang po natin sa isang lalagyan. Hayaan lang po natin siyang mahanginan. Huwag po natin papaarawan kasi maputi yung dahon. Mamamatay. Kailangan sa bright shaded area. Ang unang paraan po na ipapakita natin ay yung tinatawag na soil propagation. Kailangan po meron tayong tray na mababaw lang or any container po na mababaw. Tapos lalagyan nyo lang po ng lupa. Looks glittery. Gaya po nito. Ipapatong lang po natin yung lupa. Mama, did you know that they don't like direct sunlight because they're still babies? Yes. You should let them become grown up pa. Ilalagay na po natin siya sa lupa. Yan. Isasalansan lang natin na ganyan. Gaya po nito, eto, pinatong ko agad sa lupa. Hindi ko siya i-air dry. Ganito po mangyayari. Na Ay, naku! mabubulok. Ay, naku! Kaya ito, hindi na po ito tutubo. Tatapon na natin. Oh no! Daddy, you Ito can... po, ginawa namin nung after 10 days, ito na po siya. Look! Wow! There's a root and a small leaf. Wow. They're getting baby. After 10 days po, yan yung, yan na po siya. Oh, nakakatuwa. Ito naman po, after 2 weeks. Ito po, after 2 weeks. 3 weeks.
3 weeks. After 3 weeks, I thought 2 weeks. Ano po ba? Ganyan lang po ang gagawin natin para maparami natin yung ating mga succulents. Dami. Para maiwas po tayo sa panayang. Mama, look, ang dami. It's like a wig. It's like a wig. It's like a hair. Huwag po natin ilalagay sa direct sun. Oh! Masusulit sila. They will turn into ashes and dust. Tapos ang gagawin po natin, i-mist lang po natin ito. Spray lang. Twice a week. Pwede na. Huwag po masyado mag-mist. Kasi, the drum. Kasi ang succulents po. Drum. Ganun lang po. Ilalagay lang natin sa bright shade. Wag sa sunlight. Ito po yung soil propagation. Yung pangalawang step naman po, yung tinatawag na water propagation. Kailangan lang po natin ng isang glass na may tubig. Huwag po puno. Ito kalahati. Pwede na. Sa line lang. Tapos, lalagyan lang ito. Cover lang po natin ito ng hidrato. We will put here. Okay. Let me. Then we put the leaves on top. Okay. And it will become air and then goes to the leaf. Dodoblihin ko lang po para matibay. Okay. What do you mean matibay? So, Like what I see in the cartoons, right? kasi tapos, bubutasan lang po natin. That's what to do? Yeah, my ears are gonna hurt. It's noisy. Ganyan po. Tapos, Like a person without a body. ilalagay natin ganyan. Ipagpapalagay natin lang. Kailangan po hindi siya dumikit sa tubig. Gimme. Yan, ganyan lang po. Then, Okay na yan. Iwan na natin siya sa bright shaded area. okay. Tapos, ayun, i-observe lang natin. After 1 week, 2 weeks, mag-uugat na po yan. Ito po yung tinatawag na water propagation. Ito naman yung soil propagate. Spot the difference. To the one, this is the difference. Put it in bright shaded area. Kailangan po nakakakita pa rin sila ng liwanag. Yun ang gusto nila. So, ayan na po. Ganyan lang po kasimple yung paraan ng pagpapropagate through water and through soil. Hihintayin na lang po natin silang magkaroot. Siguro, it may take 2 or 3 weeks or hanggang sa hintayin natin lumaki yung halaman. Tapos sa next episode po, ituturo ko sa inyo o isi-share ko po sa inyo kung kailan po yung right time para ilipat na po sa soil yung mga dahon na nagano na. Meron na siyang ugat sa mga rosette. Ang ganda na lang sa bed. Babay na tayo. So, if you like this video, please subscribe and give a like. It's the thumbs up. That's what I meant. And comment and share it to your friends. And also comment down what is your favorite plant. You can press the video boxes for